Ayan mga mamshi, magluluto tayo ng tinutungang pusit. Ayan, so mag-gisa muna tayo. Ayan, so mainit na yung oil. Lalagyan natin siya ng garlic. Ayan, hintayin muna natin siyang mag-brown yung garlic niya. So, susunod natin yung onion. Susunod natin yung tanglad, dahon ng tanglad yan. Susunod natin yung ayan, pakuluan na natin ito ng 15 minutes kasi yung matagal to lumambot. So 15 minutes pinakuluan muna natin siya. Adubuhin na muna natin siya mga mamshi. Ayun. Takpan muna natin siya. Lagyan natin yung soy sauce, mga mamshi. Guys. Ayan, lagyan natin ang pamintang durog. Takpan muna natin. Matanggal na yung kinala. So, ilalagay na natin yung sili. Ilalagay natin yung seasoning. So, ayan mga mamshi, lalagay na natin yung gata. Ayan. Atayin lang natin siyang kumulo. Ayan. So, ayan mga mamshi, ready to serve na yan. Tinutungang pusit. Ayan. So, ayan mga mamshi, ang tinutungang pusit. So creamy. Thank you for watching.